Kaya mga tupay, ito yung puzzle ko mga tupay na nahirapan silang tong tanggal yan mga tupay. Wala pa nakakatanggal yan mga tupay oh. O sino nakakalam dyan? Hinahamon ko kayo. Hinahamon kita Beng. Tatanggalin mo yan. Pang part 4 mo na yan Beng ha. Pang 4 mo na yan Beng. Na pagsubok sa pagtanggal. Titingnan natin kung matatanggal mo ba talaga. Yan na. Ano nang ginawa mo niyan Beng? Ba't tanggalin? Nagpupulupot na lalo yan Beng. Lagi ano nang ginagawa mo niyan Beng? Tanggalin man niya. Ano nang ginagawa? Sing-sing lang mga tupay yung tanggalin mga tupay. Balik. Ay, hapit na. Oh my goodness. Pati sa tabi. Okay, yan. Tuloy. Matanggal mo ba talaga? Baka maubos na yung sigarilyo mo. Yan, hindi pa matatanggal yung sing-sing na yan mga katubay. Oh. Na, anong ginagawa? Sirain mo na. Sisirain mo na yata, Beng eh. Hala, binalik na niya sa dati. Binalik niya sa dati mga tupay. Hala, nahirapan ka talaga dyan, Beng. Oh, tinaas na oh, tinaas mo na talaga, Beng. Hala, tiningnan na talaga ng maigi. Ayan ang sing-sing ko mga tupay oh. Yan lang ang tatanggalin niya mga tupay. Iharap mo sa video. Talagang matatanggal ba niya yan? Natago na. Ano Beng? Ano Beng? Kay Mahakon ko ini siya. Mahakon. Sing-sing lang ang tanggalin. Ano bang tatanggalin dyan? Sing-sing. Twink. Twink. Sing-sing na yan? Oo. Twink. Ayan. Mabayat sila. Sumurindir na talaga. Hindi natanggal mga tupay. Nahirapan ka talaga dito, Beng. Yan lang eh. Yan. Oo. Yan pa. Istudyohan ko talaga yan. Istudyohan ko talaga yan. Wala pa nakatanggal nito mga tupay. Oh. Comment na lang ang mga tupay. Sino nakakalam nito? Pagtanggal. Sa pasir na ito mga tupay. Istudyohan ko talaga yan. Istudyohan. Yan yung itsura niya mga tupay. Oh. Yan eh. Yan. Tesa. Matanggal ba talaga to? Bakit hindi talaga yan matanggal? Matatanggal yan. Nakatanggal yan. Tinanggal ko na nga yan eh. Hindi ko lang pinakita sa'yo.